Magandang araw, ako po si JM De Jesus para sa Pasada Balita ngayong alas 2. Nagkaroon ng dialogo ang Accredited Civil Society Organizations o CSOS sa Committee on Appropriations ng House of Representatives nitong Huwebes, August 28. Bahagi ito ng hakbang upang maisakatuparan ang pagnanais sa Kongreso na matiyak ang transparency at partisipasyon ng publiko sa budget process sa pamamagitan ng People's Budget Review. Ayon kay Nueva Ecija 1st District Representative Micaela Angela Swansing, mahalaga raw ang naging pagtitipon kasabay ng pangako ng mas maraming ugnayan sa mga isinasagawang pagdinig ng national budget. Paraan daw ito upang mapanatili ang tiwala ng mamamayan sa budget process at ng kinabukasan ng susunod na henerasyon ng mga Pilipino. Samantala, para kay Bataan 2nd District Representative Albert Garcia na Vice Chair ng naturang komite, may papel ang mga CSOS sa pagtukoy ng mga kakulangan at kinakailangan mga reforma. Sinabi rin nito na magiging transparent, consultative at nakasentro sa mamamayan ang magiging proseso sa pagdinig ng national budget. Samantala, isinusulong din ng tingog party list ng House Bill 94 na naglalayong isa formalang partisipasyon ng CSOS bilang official non-voting observers sa committee budget deliberations. Binigyan din ito ng gobyerno, civil society at mga komunidad ay dapat magkaisa upang matiyak na bawat piso ng national budget ay mailalaan ng may integridad, pangangailangan at benepisyo sa lahat. Sa ngayon, 21 CSOS na binigyan ng accreditation ng Kamara upang obserbahan ang deliberasyon ng 2026 national budget. Para sa iyo pang balita at updates, tutok lang sa Pasada Balita mamayang alas 4 ng hapon. Ako po si JM De Jesus. Magandang araw po.